Alam nyo ba, akala ko hindi ako magti-TikTok. Pero ngayon parang napapatiktok na ako lagi. So dahil doon, mayroon akong gustong i-try na gusto kong i-share sa inyo. So kayo nang bahala mag-husga ha. So nakikita nyo to. Opo, kutsara po ito. And sabi sa TikTok, didikit daw to sa balikat. So try natin. Everyone, welcome to our channel. So sa mga bago dyan, my name is Myra and please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlog soon. So thank you to each one of you for always being here to watch this vlog. So yeah, welcome to our channel. So today, meron tayong gagawin kalukuhan. So trending kasi sa TikTok yung kapag daw nabaksinan ka na, didikit daw yung kutsara sa balikat. So, gusto kong magbida-bida. So, why not? I-try ko din. So, ayan, samahan nyo ko. Kayo na ang bahalang humusga kung totoo or hindi. So, yeah, let's start it! So, ayan, kakain pa naman ako. Ito yung pagkain ko. Ayan, ayan. Ayan, pagkain ko. Super healthy. Pipino, pechay, na may sahog na kanin and chicken na atay na may balon-balunan. So, yung kakainin ko. Pero bago yan, gamitin ko muna yung kutsara dito sa balikat ko. So, ilabas natin ang malaki kong braso. So, ayun. Ito yung mahiwagang kutsara. So, tingnan natin ha. Tingnan ninyo kung didikit pa o hindi. So, walang daya to ha. O, yan ang kutsara. Ito yung malaki kong braso. Dito ako na-vaccine ng Sinopharm na first dose. So, ilalagay natin siya. So, gumagalaw yung buhok ko kasi mayroong electric fan. Hala, mga kamay, ano nangyari? Gumagalaw yung kutsara kasi mayroon pong electric fan dyan sa likod ko. As you notice, yung buhok ko nagalaw. Pero hindi pa rin po siya nahuhulog. So, ano na? Bakit nadikit ang kutsara sa balikat ko? Paki-explain. So, try natin yung tinidor. Tinidor naman. So, okay. Galaw-galaw natin. Relax. Hala! Bakit ganun? Anong meron dito sa baksin ko? Anong meron dito sa balikat ko? Ayan o. Tingnan nyo. Oh. May electric pan pa yun na partida. May electric pan pa yan. Ba yan? So, sige na nga. Dagdagan pa natin ng kutsara. Dito kasi ako bandang binaksin. Oh, mga sisi, mga kamayer, everyone presenting yung bagong lagayan ng kutsara tinidor. Hala, nakadikit siya. Hala, nakadikit siya. So, kayo na pong bahalang humusga kung bakit po yan nakadikit din sa balikat ko. So, naniniwala ka ba or hindi? Ayan. Oh, may electric pan pa yan. Oh, galawin ko pa yung arm ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, diba? Ayaw niya mahulog. Nakadikit talaga siya dyan. So, ayun na nga. Anong masasabi ninyo mga kamar? Try ninyo sa mga nabaksin na dyan. Kaloka! Pero gusto kong i-try sa kabila. Wala akong vaccine sa kabila. Try ko nga. Pag ito hindi dumikit, ewan ko na lang. So, ayan. Dito tayo sa right side. Ang first dose ko sa left side. And ang plano ko pa rin, ang second dose ko sa left side pa rin soon sa October 7. So, dito, ang vaccine ko dito, wala. Try natin kung didikit din siya. Parang ayaw. Ba yun? Hulog na. Ayaw niyang dumikit.
Last one. Ayaw dumikit. Ay, naku. So, ayun na nga, confirm, nadikit po talaga yung kutsara sa balikat. So, dito, kita nyo naman, ayaw dumikit. Dito sa kabila, kahit may electric pan, nakadikit pa rin siya. May kutsara, tinidor pa. So, ayun. Hindi ko ma-explain kung bakit. Siguro may magnet talagang nakatago dito sa balikat. Pero, magto 28 days na yung vaccine ko na Sinopharm. Medyo maano pa rin, medyo sore pa rin yung loob ng left arm ko. Pero okay naman. So, thanks God, wala ako masyadong naramdaman. Pero after 2 weeks, medyo nagpalpitate ako. Nahirapan akong huminga. So, hindi ako nagpanik kasi kapag nag-worry ako, lalo ako hindi makahinga. So, nagsuob ako ng asin with with Vicks Vapor. So, yung pinagpawisan ako. And after that, nag-inom ako ng apple juice, tapos ng mga kumain ako ng dalandan, tapos yun. So far, thank you Lord, okay naman. And ready na ako for my second dose. Pero I plan na yung second dose ko dito pa rin sa left arm. Kasi nga, pag right-handed ako, ayokong mapirwisyo yung right-handed ko. Lagi pa naman ako nagsasampay-sampay kaya ang laki ng braso ko. So yun. So ayun na nga, yun lang yung ganap natin ngayon. Nag-try testing lang tayo dungkol sa kutsara. Ako didikit talaga sa balikat sa arm ko. So kita nyo na. No comment. Kayo na ang bahala kung maghusga. Maniwala ka, is up to you. Kung hindi, is up to you din. Pero ako, based on my testing, hindi ko ma-explain kung bakit. Siguro talaga may magnet siya. Kasi yung tingnan nyo, may electric pan pa nga. Yung buhok ko, diba, nagalaw. Nakadikit talaga siya, pero dito hindi. So, yan, ayun na. Kakain na ako. Thank you everyone for watching and see you on the next vlog. So, ikaw, kung na-vaccine ka na, try mong idikit ng kutsara kung didikit din sa'yo. Napaka-exciting. Saya! Bye-bye!